Sa gabing maulan, kay yakap ay kailangan. Sa gabing maulan, inggit ay namumutawi. Sa gabing maulan, daig ka pa ng kalsada kasi sila ay nadidiligan. Kaya naman sana lahat nadidiligan. Hindi nadidiligan ng kaalaman tungkol sa love. Kaya naman mahal, ano yung sa'yo? Namiss kita na. Lika dito dali. Pakis nga. Huy! Parang di naligo Andito na naman ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Walang iba, ako to, si DJ Kim Chino. Makakasama mo ko 69 tayo. Gabi-gabi, 6 to 9 p.m. tayo. Kaya naman, dito ka lang sa akin Pero mahal no, kadalasan gabi-gabi pinag-uusapan natin ang relasyon. 'Di ba nga sa Chinitox, paano hindi magsawa? Paano malaman kung paano tumagal ang isang relasyon? Unat sa pool naman, wala ka nung unang requirement. Wala kang jowa. It's either tamad ka lumande o hindi ka lang talaga gustuhin. Huwag ka mag-alala, back to basic tayo. Nandito si Kim Chino para ikaw ay tulungan. Kasi tonight, sa ating Kim Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, isi-share ko sa'yo ang 3 tips para magka-jowa ka na. Ito una, makinig ka, unang-una. Una, para magka-jowa, dapat ayusin ang sarili. Hindi lang to physical, no? Dapat inside and out. So, umpisahan natin sa physical. Hindi naman kailangan super pretty ka or super guwapings. Basta malinis sa katawan. Hygiene! 'Di ba? Alam kong mahirap maligo kasi maulan, malamig, pero dapat maligo pa rin. At hindi natatapos doon. Kung alam mo namang minsan para kang sinigang sa asim. Deodorant din, 'di ba? Tawas-tawas din, utang na loob. Mahirap sa aming katulad ni Kim Chino. Medyo malaki ang butas ng aking ilong. Medyo malakas ang aming pang-amoy, di ba? Kaya deodorant din. At syempre sa emosyonal naman, mahal, dapat stable. Ay naku, walang may gusto ng jowa na alagain. Kunwari, lagi kang bitter, lagi kang toxic, possessive, praning, di ba? Kapag jowa, dapat partner ang turingan. Kumbaga tulungan, hindi pa bigat. At hindi na dapat dagdag buhatin sa buhay. Dapat ganun Ganito mahal kapag confident ka na, gusto mo na yung nakikita mo sa salamin, handa ka na, yun yung perfect timing para kumilala at jumowa. At syempre, lumande kapag kompleto na o buo na. Klaro? Kasi kapag kompleto ka na, subukan mo na ako. Subukan mo na si Kim Chino. Shoutout muna natin ang mga mahal ko, si Kajot at si Mrs. Kajot na laging 69 or laging nakatutok 69 kay Kim Chino. Isang tip pa lang yan para magka-jowa ka na. Meron pa akong 2 dito para magkadilig naman ang buhay mo. Kaya mahal, huwag mong ililipat ang radyo. Dito ka lang kay Kim Chino. Kasi hindi kita iiwan. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.